Pagpunta muna natin ang salita ng Diyos. Ang sa atin po sa aklat ng Mateo, Mateo chapter 16 from verse 24 hanggang 28. Subalit ang pinaka-verse po natin ay ang verse 24. Ang sabi po rito, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung ibig ninyo ba na sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili. Pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay siyang mawawalan. Ngunit, ang mag-alay ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay siyang magkakamit noon. Ano ang mapapala ng isang tao? Mahamtan man niya ang buong daigdig. Kung ang katumbas naman ito ay ang kanyang buhay, ano ang ibabayad ng tao para maibalik sa kanya ang kanyang buhay? Sapagkat darating ang anak ng tao na taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang ama. At kasama ang kanyang mga anghel sa panahong iyo'y gagantihin niya ang bawat tao ayon sa kanyang ginagawa. Sinasabi ko sa inyo, may ilan sa inyo rito na hindi mamamatay hanggat di nila nakikita ang anak ng tao na pumaparito bilang hari. Ayan, lagi pong pinagpapala ng Diyos ang kanyang mga salita. Ang ganda po nung message sa lupo. Sapagkat ang ating pong tatalakayan sa hapong ito ay ang patungkol po sa pagsunod kay Jesus. O ang sabi nga po sa English translation ay pick up your cross and follow me. Hawakan mo, dalhin mo ang iyong cross at sumunod ka sa akin. So, ibig sabihin, kung titingnan po natin yung ating binasa, ay meron lamang po akong iiwanan sa inyo na tatlong mensahe lamang po. Pero nais ko pong bigyan ng gain sa inyo kung papaano po natin susundin ang ating Diyos, ang ating Panginoon. Ang akala po kasi natin, sa buhay natin, ang akala po kasi natin, porque alam natin may Diyos, porkit kilala natin ang Diyos, porkit sumasamba tayo, ay sumusunod na tayo sa Diyos. Hindi po. Ang tunay na pagsunod ay makikita po natin ito sa sinasabi sa banal na kasulatan. Ang Mateo chapter 16 from verse 21 hanggang verse 28, ito po ay nagpapakita o ang nagpapahayag po ito na ang pagkakapaliwanag po ito ay ipinahayag ni Jesus ang tungkol sa kanyang kamatayan. Ibig sabihin, pinapaunawa na, nagpapaliwanag na ang Panginoong Jesus na malapit na siyang mamatay, malapit na siyang na mag-alay ng kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo. Pero ang sabi niya doon, ang sabi nga sa verse 21, masahin ko po sa inyo para maunawaan mo po yung kwento at yung istorya, yung paliwanag na ating Panginoong Jesu Kristo. Ang sabi po, mula noon ay pinaalam na ni Jesus sa kanyang mga alagad na dapat siyang magtungo sa Jerusalem at magbata ng maraming hirap sa kamay ng matatandaan ng bayan, ng mga pinuno, pulong saserdote at ng mga eskriba, at kanilang ipapapatay siya. Ngunit sa ikatlong araw siya'y muling mabubuhay. Iyaya siya ni Pedro sa isang tabi at pinagsabihan ang ganito, Panginoon, huwag nawang ipulot ng Diyos. Hindi po dapat mangyari ito sa inyo. So, si Pedro ay nagmarunong sa bagay kung titignan po natin. Ang tawag po dito sa puso at isipan ni Pedro ay yung concern o yung malasakit niya na ayaw niyang mawala o ayaw niyang
ang conviction niya na muna yung kanyang sarili para bibigyan niya muna ng pagkakataon na maranasan niya yung hira sa salilipitan ito. At pagkatapos nito, ito na po yung kaligtasan ng karamihan pagkatapos. So syempre, si Pedro, dahil ang paunawa po ni Pedro ay parang lang dito sa salilipitan ito, kagaya po ng karamihan ang paunawa ng mga tao na magpapakasaya ka dito sa salibutan habang nabubuhay ka, gumawa ka ng ayos sa gusto mo habang nabubuhay ka. Pero tandaan natin na sa lahat ng mga ginagawa natin dito sa salibutan ito ay mayroong kabayaran yan sa langit. Pagdating natin sa kabilang buhay ay mayroong kabayaran. Tandaan po natin. Wala po tayong gagawin sa mundong ito na hindi natin pagbabayaran sa tamang panahon. Itinatakda po ng Diyos. Kaya nga itinakda ng Diyos na ang Panginoong Jesus ay magdusa. Itinakda po ng Diyos na ang Kristo na to na nagpagligtas ng sangkatauhan ang sanlibutan ay kailangan niyang danasin ang kahirapan. Kailangan siyang pagbaba, kailangan dalhin ang krus. Yung krus na yon ay nagpapahayag ng kaligtasan ng buong mundo. Nauunawaan po natin. Pero tayong mga tao, kung titingnan po natin, ang krus lamang na dinadala natin ay para lamang po sa ating buhay. Nakukuha po natin yung krus na ating dinadala at krus na dadalhin po natin habang tayo ay sumusunod ay yung krus lang para sa sambayan mo, yung krus lang para sa pamilya mo, yun lang po, hindi kagaya sa Panginoong Jesucristo na yung krus na kanyang dinala ay para sa buong mundo. Kaya dito pumasok yung John chapter 3 verse 16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish, but have an everlasting life." Ito na po pumasok na ngayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa buong sanlibutan. Kaya niya ibinigay ang kanyang punong anak upang sino bang sumumpalataya ay huwag mapahama kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yun po yun, yun yung pinapaliwanag ng Panginoon Jesus na hindi maintindihan ni Pedro. Subalit anong ginawa po ng Panginoong Jesus, sinasara po niya si Pedro. Ang sabi ni Jesus, lumayo ka sa akin, Satanas, sapagkat ang iniisip mo ay hindi para sa Diyos. Naunawaan po natin, kasi pag hindi namatay si Jesus, ay wala pong kaligtasan ng lahat ng tao. Kaya yun po yung sinasabi. Sinasabi ng Panginoon, ngunit pinarap niya siya ni Jesus. At sinabi yan, lumayo ka sa Satanas, hadlang ka sa aking ligtas. Ang iniisip mo'y hindi sa Diyos, kundi sa tao. Naunawaan natin. Kasi syempre, masasaktan siya eh. Mamamatay si Jesus. Yun ang nasa puso ni Pedro. Yun ang nasa isip ni Pedro. Pero ito ay pagsamsala sa plano ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Kung minsan ang hindi ho natin alam na tayo rin mismong mga tao ang gumagawa ng hakbang upang sansalain natin ang galaw at kapangyarihan ng Diyos para sa ating mga buhay. Bakit? Sapagkat gumagawa tayo ng sagana sa sarili natin. Naunawaan natin, gumagawa tayo ng sagana sa sarili nating pangangatiran. Gumagawa tayo ng sagana sa sarili nating kaalaman. Kaya doon po tayo napapahamak. Pero hindi po nais ng Diyos na tayo mapahamak. Kaya ang sabi sa verse 24, sinasabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung ibig niya naman sumunod sa akin, limutin niya ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang cross at sumunod sa akin." So, ang nais po ang sabi niya ng kung sino daw ang gustong sumunod, limutin ang kanyang sarili. Kaya una,
Una po ay dapat na bigyan natin ng diin. Pasanin ang kanyang boss. Yan po yung number one po. Pasanin po kung nais mo na sumunod sa pantunan ng Diyos, kung nais mo na sumunod sa kalooban ng Diyos, ang sabi ganun, pasanin mo ang iyong cross. Yun na sa atin po ng Biblia. Literal ba? Literal ba na kailangan natin kagaya ng ating nakaugalian? Kagaya ng nakaugalian ang karamihan? Kapagdating na mahal na araw ay napapangako sila sa krus? Literal ba na napagdating na mahal na araw ay magpapasan ka ng krus? Literal ba na sinasabi ng Biblia yung pasanin mo yung krus? Hindi po literal yun, mga magulang mga kapatid. Sapagkat yung krus na tinutukoy po dito ay yung ating mga suliranin, yung ating mga dalahin sa ating buhay. Nauunawaan po natin yung mga pagsubok na pinahihintulutan ng Diyos sa buhay natin. Yun yung ating pinakakrus sa buhay natin na dapat mong dalhin. Dapat mong isipin na ikaw, kung gusto mong sumunod ka sa kalooban ng Diyos, dalhin mo yun. Dalhin mo yung pag-abag sa puso mo para sa pamilya mo. Dinadala mo yung responsibilidad mo sa buong sambahayan mo, sa buong pamilya mo. Yun yung cross na kailangan mong dalhin. Ano yung dapat? Yung ba nauunawaan natin? Kaya hindi ho literal na dadalhin mo yung cross na sinasabi dito sa banal na kasulatan. Ito yung spiritual na cross. Yung bigat sa buhay mo, yung mga pagsubok na dinaranas mo, dalhin mo yun. At ang sabi ganun, habang ikaw ay sumusunod sa salita ng Diyos, habang ikaw ay sumusunod sa kalooban ng Diyos, patuloy mo lang dalhin yun at ilagay sa panan ng ating Panginoong Jesucristo. Kung nais mo na maging alagad ka ng Diyos, kung nais mo na maging tunay kang Kristiyano, at tapang ang sabi ganun sa Romans chapter 12 verse 1, kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. At ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. So ano po? Una, limutin po natin ang ating sarili. Ano po? Pick up yung cross o pasanin ang cross. Ibig sabihin po, number one, ay limutin natin ang ating mga sarili. Uulitin ko po ang sinabi sa aklat po ng Roma chapter 12 verse 1. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. So yun po ang tama at tunay na pananambahan natin sa Diyos. Ano po yun? Ang tunay, karapat-dapat na pagsamba mo sa Diyos ay yung inaalay mo ang iyong sarili sa Kanya. Ay yung binubuksan mo ang puso mo at tinatanggap mo siya sa buhay mo, sa puso mo bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng iyong buhay. Yun yung karapat-dapat na pagsamba. Yung ina-acknowledge mo sa sarili mo, tinatanggap mo sa sarili mo na ikaw ay makasalanan at binibigyan mo ng pagkakataon bilang pagrespeto sa Kanya, sa Kanyang mga salita, ay dapat na ito ay pinakikinggan mo at hindi mo lamang basta pinakikinggan kundi sisikapin mo sa sarili mo na ito ay iyong ipamuhay. Ang sabi ng Biblia, ito ang karapat-dapat na pagsamba mo sa Diyos. Yan, maliwanag po yan. Maliwanag po ang sinasabi
ng Romans chapter 12 verse 1. Ialay ang iyong sarili. Ito ang karapat-dapat na pagsamba sa Diyos. Una po, lumutin po ang ating mga sarili. Pag sinabi po lumutin ang ating mga sarili, hindi yung nawawala ka sa sarili. Ano po? Iba po yung nawawala ka sa sarili. At iba naman po yung lumutin ang sarili. Pag sinabing nawawala ka sa sarili, medyo meron ka nang na-depress ka na dahil sa sobrang depress mo. Medyo yung sa mga kanal, naglalaba ka na ro. Kasi yun na po yung nawawala sa sarili. Ulitin ko po, iba ang nawawala sa sarili at iba ang lumutin ng sarili. So pag sinabing nawawala ka na sa sarili mo, yung timba ay doon ka na nagsasahin sa timba. Diba? Nawawala ka na sa sarili mo. May mga time na nagkakalkal ka na ng mga basura dyan. Diba? Nagsusunod ka na ng mga dahon-dahon na tinatagpi at medyo naglalakad ka na sa lansangan na hindi mo alam. Yun yung nawawala sa sarili. Pero ang sabi ng Biblia, limutin mo ang iyong sarili. Ibig sabihin, nang limutin mo ang iyong sarili, yung iyong pagmanasa. Sa kung ano yung gusto mo sa sarili mo, yun ang dapat nalimutin mo at sikapin mo na sumunod ka sa Diyos. Kasi gusto mo bang sumamba ka? Gusto mo bang totoong sumamba sa Diyos? Ang sabi niya, ialay mo ang iyong sarili. At pag nag-alay ka ng sarili mo, yung mga pagnanasa ng sanggutang ito, ay medyo lumalayo ka na. Pag sinabi, nilimot mo na ang sarili mo, kung ano yung kalooban ng Diyos, yun na ang sinisikap mong magampanan mo at magawa mo sa sarili mong buhay. Pag sinabing limutin ang sarili mo, kapag kayong mag-asawa ay nag-aaway at ikaw ay nasasaktan, huwag kang lalabas ng bahay at huwag kang paglalayas. Naunawaan natin? Kundi, anong sabi? Harapin mo, huwag mong tingnan, huwag mong damdamin kung ano yung sakit na iyong nararamdaman. Bagkus, ialay mo ang sarili mo sa Diyos at ipanalangin mo. Sapagkat yung kaguluhan ng iyong sambahayan, ito ay isa sa krus na iyong papasanin. Nakakawaan natin, ito ba? Mga anak, kapag pinagagalitan ka ng magulang mo, huwag kang maglalayas at huwag kang magmamalain. Dahil hindi ito ang kalooban ng Diyos sa buhay mo. Ang sabing ganon, pag sinabing kalimutan mo ang sarili mo, kalimutan mo yung iyong nararamdaman para sa magulang mo. Bakit? Nagalit. Kung pinagalitan ka man, pinagsabihan ka man, huwag mong dadamdamin. Kundi, kalimutan mo kung ano yung sama ng loob mo, kalimutan mo kung ano yung galit mo, at iluhod mo sa kamay ng Diyos, sa kahanan ng Diyos. Ang sabi niya nun, yun yung pagpalimot sa sarili. At ang sabi niya nun, ang Diyos ang magpupuyo sa iyo. Nunawaan natin, yun yung tunay na pagsamba. Pag inalay mo yung buhay mo, lahat galit, sama ng loob na nararamdaman mo, kalimutan mo yun. At ang ipapalit dito ay yung pagmamahal mo kay Kristo. Yung pag-aalay mo ng buhay mo sa Kanya. Yun yung sinasabi ng Biblia. Limutin ang iyong sarili. Yung pansarili mo, di mo pa meron tayo na nagiging makasarili tayo. Minsan naman, may mga magulang na marami ang pagkakamali sa kanilang anak. Sa totoo lang. Pero dapat unawad niya naman ang anak. Ngayon, kung ang anak ay tinuksan na ang kanyang kaisipan at puso ng Diyos, so ikaw na ngayon ang unawad sa sarili mong magulang. At ikaw naman magulang na binuksan na ang puso mo at binuksan na ang isipan mo ng Diyos, ikaw din naman ang dapat na masigit na umunawa sa iyong anak. Naunawaan po natin,
Pagulang, umiwain mo ang iyong anak at anak, nawain mo rin ang iyong mga magulang. Ang sabi nga na yung nararamdaman mo, yun yung kalimutan mo. Hindi mo dapat kalimutan ang pagkakulang mo. Hindi mo dapat kalimutan ang relasyon mo sa iyong mga magulang. Hindi mo dapat kalimutan ang relasyon mo sa iyong mga anak. Naunawaan mo natin. At lalong higit na hindi mo dapat kalimutan ang pagkakulang relasyon mo sa Diyos. Kung nais mong sumunod sa Kanya, ang sarili mo lang, yung pansarili mong opinion, yung pagiging makasarili mo, na minsan may mga anak na lagi na lang ako, lagi na lang ako, lagi na lang ako ang nakikita, lagi na lang ako ang nauutusan. Di ba, meron mga pungkot na gano'n. Ang sating gano'n, kung nais mo na makita sa buhay mo, ang tunay na pagsamba sa Diyos, limutin mo ang iyong sarili. Limutin mo ang pagiging makasarili. Yun ang pinakadabes. Limutin mo ang pagiging makasarili mo at maging malawak ang iyong pangunawa. Maging malawak ang iyong pananaw upang ang buhay mo ay maging matagumpay sa kinabukasan. Ayan po, ano po? At ang pangalawa po ay ipasalin po natin ang ating Diyos. Kaya nga, kung ano po yung ating nararamdaman, kung ano po yung ating nararanasan, nahihirapan ka. Teka muna po, kailan ako, kailan po ako naging bulagin, kung kailan ako naging Krisyano, saan naman sumunod-sunod yung pagsubok? O, diba? Saan naman sumunod-sunod yung nararamdaman ko? Una, sabing ganun, limutin mo yung sarili mo. It means, limutin mo kung ano yung nararamdaman mo. At ang sabi, pasanin mo yung cross, take up your cross. Ibig sabihin, yung mga pagsubok na yun, dalhin mo lang, hayaan mo lang, nadalhin mo at ilagay mo sa kamay ng Diyos. Para ikaw ay makapagpahinga sa lahat ng iyong nararamdaman, sa lahat ng iyong nararanasan. Ang sabi sa Mateo chapter 10 verse 38, ang hindi nagpapasa ng kanyang krus at sumunod sa akin ay hindi karapat-dapasa. Ayan, maliwanag po. Pag ang problema sa sambahayan mo ay tinalikuran mo, tinakasan mo, hindi mo pinapasan yung krus. Makukuha natin? Nagiging makasalita. So, paano ka magiging kanasunod ni Kristo? Paano mo sasabihin ikaw ay mananampalataya? E pag nararamdaman mo na yung sakit, nararamdaman mo na yung lupa, ulit-ulit na lang na pagsubok sa'yo, umaayaw ka na. Hindi ka na nagsasamba. Hindi ka na umaate ng fellowship. Hindi ka na nagnanasa na pakinga ng salita ng Diyos. Paano mapapatunayan sa sarili mo na sumasamba ka sa Diyos? Diba? Maliwanag po yun. Kaya nga bilang tayo, ang una nating gagampanan sa harapan ng ating Panginoon ay ang pagsunod po natin sa Kanya, ang ating sambahayan. Yun po ang una po natin gagampanan sa ating mga buhay. Nais ba natin maging matagumpay sa kinabukasan? Limutin mo yung sarili at dalhin mo yung krus sa iyong buhay. Dali nga, dala. At ang sabi ganun, pangatlo, sumunod. Sumunod ka sa akin. Ayun, di ba? Maliwanag eh. Tatlong desahe lang ko ito. Pero, pagtingin mo, at naisip-isip mo, oo nga naman, kaunting pagsubok lang, bumibigay na ako, nawawala na ako ang pag-asa. Eh, hanggat buhay ka, hanggat ikaw ay nabubuhay, ay meron kang pag-asa. Hanggat alam mo, nakasama mo si Kristo, ay may pag-asa. At habang pinakikinggan mo ang salita ng Diyos, sa gitna ng pag-asa mo, doon pumapasok ang pananampalataya mo. Unawain natin, na kayang gawin ng Diyosyan, kayang alisin ng Diyosyan, kayang gawin ng Diyos na ikaw ay pasatanayin, kayang gawin ng Diyos na ikaw ay pagalingin, kayang gawin ng Diyos na maging matagumpay ang buhay mo kung ikaw lamang ay susunod sa Kanyang kalooban.
yun lang po yun eh. Bakit ba sumunod sa akin? Ang sabi ng Diyos, sumunod po tayo sa ating Panginoong Jesus. Sabi po sa Mateo chapter 19, verse 17, sumagot si Jesus, bakit mo ako tinatanong kung ano ang mabuti? Isa ang mabuti. Kung ibig mong magdamit ng buhay, sundin mo ang mga utos. Isa lang pala ang mabuti. Ano po ang mabuti? Sabi nga ni Jesus, sundin mo ang utos. Sundin natin ang salita ng Diyos. Kung ano ang sinasabi sa salita ng Diyos, yun lamang ang sundin natin at magkakamitan sa ating ganoon ng buhay. Buhay na masagana, buhay na matagumpay, buhay na punong-puno ng kagalakan, buhay na punong-puno ng kapayapaan, buhay na masaya para kay Kristo Jesus na ating sinasamba. At pangulit, dito po tayo magtatapos. Ang sabi po sa aklat ng Juan, John chapter 12 verse 26, dapat sumunod sa akin ang naglilingkod sa akin, at saan man ako naroon ay naroon din ang aking lingkod para mangalan ng Ama ang sinumang naglilingkod sa akin. Ayan, nais pa natin ang karangalan. Huwag natin nasahin ang karangalan dito sa salimutan. Ang karangalan nasahin natin ay ang karangalan sa langit. Ang karangalan sa Diyos. Yung sacrifice po ninyo, yung oras na dapat nasa bahay kayo, pero anong ginawa ninyo? Pumunta kayo dito, nagsakripisyo kayo, nagbigay kayo ng oras, nagbigay kayo ng panahon, para lamang pumunta rito at para lamang makinig ng salita ng Diyos. Ang sabi ng Diyos ng Panginoong Jesus, ang sabi ng Biblia, para rangalan kayo ng Diyos. Diba? Hindi mo ang magbibigay ng karangalan sa inyo, kundi ang Diyos ang magbibigay ng karangalan. At habang tayo naririto sa lupa, at habang tayo ay sumusunod sa kalooban ng Diyos, unti-unti po makikita ang karangalan ng Diyos sa ating mga buhay sa pamamagitan ng ating pagtatagumpay dito sa sanlibutan ito. Kaya kung nais po natin maayos, maging matagumpay na buhay, kung nais po natin makita sa buhay natin, yung sinasabing totoong ikaw ay sumasamba sa Diyos, bigay natin ang ating sarili sa ating Diyos na buhay. Bigyan natin ang pagkakataon na mamuhay tayo ng tapat, mamuhay tayo ng totoo, mamuhay tayo na naaayon sa kalooban at sa salita ng Diyos. Tingiti ako po sa inyo. Ang tagumpay ay makasunod po sa buhay ng bawat isa sa atin. Ang karangalan ng Diyos ay makakayod sa ating mga buhay. Kung tayo po ay magpapatuloy na susunod, sasamba sa kanyang dakilang pangalan. Lahat po tayo ay umuko at tayo po ay dudulog ulit sa ating Panginoon. Hallelujah! Patuloy na namin sinasamba ang Ama. Patuloy na namin pinasasalamatan. Salamat po Diyos sa iyong kabanalan. Salamat sa iyong kapangyarihan. Salamat sa walang hanggang biyaya. Ama banal, narito po ang iyong mga anak. Narito po ang bawat kaluluwa, mga babae at lalaki, mga kabataan. Ay narito po sa iyong harapan. Bigay ng oras upang patuloy na mapakinggan ang iyong mga salita. Dalangin ko lamang po, O Diyos, sa iyo. Hawakan mo sila na makapangyarihan mong pamayos. Sinuhan mo sa kanilang mga puso ang mga salita mo na kanilang napakinggan. Gamitin mo po ito, aking Diyos, na maging katulad ng tabak na magkabilay talim na tumutusok sa ikabuntura ng pinag-iiwalay ng buto at ng laman upang sa pamamagitan ng mga salita mo ay makita sa kanilang mga buhay ang tunay na pagsamba sa iyo, makita sa kanilang buhay ang tunay na pagiging isang Kristiyano, makita sa kanilang mga buhay ang tunay na pananambahan sa iyo.
Diyos na dakila at tapat, patuloy mo pong tawagin ang mga kababaihan narito, ang mga kalalakihan ng Diyos. Panatilihin mo po sila sa iyong harapan. Panatilihin mo po sila sa iyong kapangyarihan at sa iyong makapangyarihang kamay. Siliwan mo po sa kanilang mga puso ang mga salita mo. Salamat po sa mga buhay na babaguhin mo at patuloy na magbabago sa pamamagitan ng kapangyarihan ng mga salita mo. Sinasamba ka namin na ba? Uli ka po namin ng Diyos. Pinasasalamatan ka namin. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming samagdalangin. Amen. Amen. Tuloy magpapalakas po sa atin. Thank you.